bless you, beloved ordained preacher, Lord Brother Buboy Nier. Let us all pray, mga minamahal, tayo pong lahat ay sama-samang dumalangin. Yes, Heavenly Lord, we thank you today for gathering each one of us for this midweek service. Malapang Panginoong Jesus, maraming salamat sa iyong patuloy na patnubay. Malapang Panginoon, buksan mo nawa ang aming mga isip, ang mga puso. Preach to us. Ikaw ang siyang mangaral sa amin. Sapagkat tunay na saganang sa akin, wala pa akong magagawa. Ako'y basahan lamang sa iyong banal na harapan. At ako'y umaasa lamang siyang dakilang kahabagan. Sa panggalatang panalangin ng iyong taong nilang isa, na ay pong minamal Evangelista Wilde Estrada Almeda, malapang Panginoon, hallelujah. Habang aming hiningi ng kapatawaran ng lahat na aming mapagsalangsang, lalo na pong iyong lingkod, ay aming sama-samang sinasaway, pinapalayas, anumang ori ng demonyong hadlang ng kaaway, demons of doubts, hindrances and beliefs cast out right now, in Jesus' name. Lahat ay magsabi ng Amen. Magsabi ng praise the Lord. Tayo po'y makabalik sa ating mga kinaupuan, mga minamahal ko. At ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsambay na ukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Minsanan pa natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal ko, sapagkat ang Diyos na ating pong pinupurit sinasamba ay buhay na Diyos. Amen? Ang sabi nga, ang karampatang pagsamba ng mga anak ng Diyos ay yung buhay na hain. Amen? At ang dobleng paggalang na may pagmamahala ay pong pinagkakaloob sa man of God, sa huling propeta na ating pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan. At patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo, ang mga ulirang halimbawa na ating po nakita sa ating pong beloved assistant pastor Lina C. Almeda. At ako rin po'y bumabati ng isang pinagpala at magandang hapon sa kanila pong mga butihing mga anak. At nariyan ang kanila pong mga itinalagang mga manggagawa sa mga siwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanang minamahal na anak, ating beloved Sister Vines. At sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, a blessed afternoon. At sa inyo po aking po may iniibig ng mga kapatid sa Malapanginoon, sa ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon. At sa lahat ng ating po mga live webcast viewers na patuloy na umaantabay, both sa Facebook Live at via YouTube channel. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Akin ding samantalin ng pagkakataon na bumati sa ating mga kapatid ng happiest birthday, long life and good health. At talagang magamit siya ng lubos, mga minamahal ko. Amen? Sa vineyard of the Lord. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At ating pong tunghayan ang ating pong magiging paksa ngayon pong hapon na ito, mga minamahal ko. At pakilagay sa screen. At sinasabi nga po rito, discover and enjoy your unique calling. Ating idiskubre. Amen? At talagang i-enjoy. I-enjoy in Tagalog is matuwa tayo sa ating natatanging katawagan. Amen? Amen? Kasi generally speaking, wala naman tayo mga minamahal ko tinawag na maglingkod sa Malapanginoon. Sabi nga, before the foundation of this world, I have chosen you. Bago pa man lalangin ang sanlibutan ito, kayo'y aking pinili na maglingkod sa akin. Nasa sinapupunan pa lamang tayo ng ating pong mga ina, ay talagang predestinated ika nga. Itinakda na, mga minamahal ko, na tayo po ay mapapabilang sa kanyang mga tunay na mga anak. Sa totoong iglesia ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Nasa Ephesians chapter 1 verse 4 yan, mga binamahal ko. But then, the good Lord has a specific plan for
each of us. Amen? Ito nga yung sinasabi nating unique, natatangi, hindi pare-pareho ang ating katawagan. Kaya nga, we have to discover what really is our calling in the church of God. At kung tatalima tayo, mga minamahal ko, matagal na kumakatok sa atin ang mga Panginoon. Na until now, mga minamahal ko, hindi pa natin siya pinauunlakan. Ang dami na pong tinatawag, ang tagal na ang pagkatok ng mga Panginoon sa kanila na maging mga awit ng mga Panginoon. But until this very day, nakapending pa rin. Amen? Basahin po natin mga minamahal ko ang aklat ng mga taga-Roma from the book of Romans chapter 12 verses 4 up to 8. Kindly mga minamahal ko at atin pong isa-isang bigyan ng pagbabalangkas ang mga talatang ito. Kindly. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Roma, kabanata ito, si talata po ay 4 hanggang 8. Sapagkat kung paanong sa isang katawan ay mayroong tayong maraming mga sangkap at ang lahat ng mga sangkap ay hindi pareho ang gawain, ay gayon din tayo na marami ay iisang katawan kay Kristo at mga sangkap na sama-sama sa isa't isa. At yamang may mga kaloob na nagkakaiba-iba ayon sa biyaya na ibinigay sa atin, kung hula ay manganghula tayo ayon sa kasukatan ng ating pananampalataya, o kung ministeryo ay gamitin natin ang ating sarili sa ating ministeryo, o ang nagtuturo ay sa kanyang pagtuturo, o ang umaaral ay sa kanyang pag-aaral. Ang namimigay ay magbigay na may magandang loob, ang nagpupuno ay magsikap, ang nahahabag ay magsaya. Amen. Palakpakan po natin ang pagkabasa ng kanya po mga banal na salitang ito. Medyo maikli ang ating oras kapag midweek service. At ang sabi nga diyan mga minamahal ko, hallelujah, bukod doon sa ministry, sa calling natin mga minamahal ko, special calling mga minamahal ko, meron pa rin tinutukoy si Apostol Pablo sa kanyang mga sulat na ito na spiritual gifts. Pero doon tayo magko-concentrate doon sa special calling, yung unique calling mga minamahal ko ng mga anak ng Diyos. Dahil kuminsan hindi natin napapansin mga minamahal ko, gaano po ito kahalaga para sa pagpapatibay ng iglesia. Ang sabi nga, tayo po'y nasa isang katawan. Maraming sangkap na nagkakalakip-lakip. Na nagkasama-sama, mga minamahal ko, para mga minamahal ko, mabuo ang katawan. Pero ang sabi nga ni Apostol Pablo, iba't ibang gawain, differing in functions na tinatawag. Palakpakan po natin po pinakamama ng Panginoon. Yung mga iba, mga minamahal ko, hallelujah, kung sa panghuhula, mga minamahal ko, manghula ayon sa kasukatan ng kanilang pananampalataya. Yung iba ay tinawag na maging guro, mga magturo, mga minamahal ko, amen? Ayon sa biyaya niyang natanggap sa mahal na Panginoon. Yung iba, mga minamahal ko, may gift of administration. Mamahala. So ang sabi, mamahala siyang may kahusayan sa kanyang pagkatawag. Amen? Amen? Lahat ng nakakaunawa, mga minamahal ko, magsabi ng praise the Lord. For ministry, let us wait on our ministering. Ang sabi, he that teacheth, or he that teacheth on teaching. Kung ministeryo ay gamitin natin ang ating sarili sa ating ministeryo. O ang nagtuturo ay sa kanyang pagtuturo. Or he that exhorted, or exhortation, he that giveth, let him do it with simplicity. He that ruleth with diligence, he that sheweth mercy with cheerfulness. So, napakaliwanag mga minamahal ko na iba-iba talaga yung ating ministry. Calling sa iglesia ng mahal na Panginoon. At hindi tayo, mga minamahal ko, kinakailangang manghula pa
or mahirapan pa mga minamahal ko to discover para maalaman, madiskubre, ano ba talaga ang aking calling sa ministeryo ng Diyos? Ako ba'y habang buhay na lamang na tagapalakpak? Amen? Ang sabi nga mga minamahal parati ng pulpito, ng mga tumatayo sa pulpito, mga minamahal ko, hindi tayo habang buhay na magiging dekorasyon lamang. We have to make a valuable contribution in the church of God. Hindi tayo mga consumers. Amen? Mamaya malalaman natin mga minamahal ko kung until now mga minamahal ko, hallelujah, ay nagpapakarga pa talaga tayo. Nagiging burden tayo, excuse my word, but that's the reality. Nagiging burden tayo kung minsan. Amen? We're consuming the prayers of our workers. Ngayon dapat mga minamahal ko, dapat tayo na mismo ang mananalangin din para sa kanila, sa ating beloved pastor na pag-usapan. Amen? Pero ngayon, mga minamahal, umaasa pa rin tayo sa kanilang mga panalangin and we consume their prayers, mga minamahal, which is hindi dapat. Hindi ka dapat manghula sapagkat questions like, number 1, kita mga minamahal ko, paki-flash sa screen. Questions like, what am I excited about? Saan ba ako na-excite? Saan ba ako talagang naliligayahang mainam? Diba? Pag sinabing mga minamahal ko, saan ka excited? Mga minamahal ko talagang, I'm excited, mga minamahal ko na talagang magamit ng mga Panginoon. Sa anong ministeryo? Number 2, mga minamahal, where do I find so much joy in serving the Lord? Sinasabi ng ilan, I feel overjoyed whenever I sing to the Lord. Then you should supposed to be in the choir. Dapat, mga minamahal ko, mapabilang ka sa mga awit ng mahal na Panginoon. Kasi di ba, grabe ang kagalakan mo na awitan ng mahal na Panginoon. So ano pang hinihintay mo? Magpagamit ka bilang mga awit ng mahal na Panginoon. Diyan ka masaya. Diyan ka, mga minamahal ko, nakakaramdam ng grabing kagalakan. Amen? Ano pa, mga minamahal ko? Number 3, mga minamahal ko, na mga katanungan, what brings me fulfillment? Ano nagbibigay sa akin ng kasapatan, ng grabing, di ba fulfillment, mga minamahal ko, yung buong buo ka. Amen? Na talagang kapag ginawa mong isang bagay, mga minamahal ko, talagang masasabi mo na eto na ang kaligayahan para sa akin. Saan mo nakikita yung fulfillment na yan? Bilang mga musikero, musicians ng mga Panginoon, my life is my music ministry. Nasasabi mo bang ganyan? Mga minamahal? I love to teach the kids during Sundays. Baka tinatawag kang maging isang Sunday school teacher. Ang aking passion ay talagang mag-contribute as one of the helps of the church. Baka tinatawag kang maging isang elder. Palakpakan po natin na ang pinakamamahal na Panginoon. Medyo marami tayong realizations ngayon. Amen? Amen? Na talagang tinatawag tayo. Meron tayong special calling, unique calling, galing sa mga Panginoon. Then here comes the confirmatory remarks na sinasabi nga, brethren will say to you what you're good at. Ikaw ang galing-galing mong mag-comfort ng kapatid. Kasi
Akala natin mga minamahal ko yung pag-comfort, mga minamahal ko sa ating pong mahal na kapatid na nariyan mga minamahal ko sa kapigatian, sa kalungkutan mga minamahal ko. Special calling po yan. Hindi po lahat ng mga Kristiyano ay may extra energy na tumapik sa balikat ng mga pinanghihinaan. Tawagan nila mga minamahal ko, kumustahin. Amen? Ano na ang kalalagayan? Yun ang kulang sa atin mga minamahal ko. Itong extra energy to give comfort to our fellow. Sa kapwa natin mananampalataya, sambalan ko kayo. Akala natin mga minamahal ko, hallelujah, yung firm handshake mga minamahal ko, sa tuwing tayo po ay nakikipagkamayan, mga minamahal ko. Nakakalungkot mga minamahal ko na may mga handshake mga minamahal ko na talagang, alam niyo ba yung matamlay na handshake? Akala niyo mga minamahal ko yung handshake na firm mga minamahal ko, nakapagbibigay po yun ng kalakasan sa mga pinanghinaang kapatid. Subukan nyo makipag-handshake, mga minamahal ko na matamlay yung ka-handshake ninyo. What do you feel? Para bagang walang kasigla-sigla itong nakipagkamay sa akin. O nahihiya lang. O talagang mga minamahal ko, di ba? Kapag ka-firm, hindi mo naman masyadong talagang mahigpit, mga minamahal ko, na talagang masakit na. Pero yung mararamdaman mo talaga mga minamahal ko yung handshake na sincere at talagang nangungumusta. Ang dami po ibig sabihin ng handshake. Nagbibigay lakas yan mga minamahal ko at talagang isa yan mga minamahal ko na talagang hindi man nila sabihin ng sa salita, sa pamagitan ng salita, but then it's enough to say that you care to your fellow. Amen? Meron kang malasakit. Meron kang concern. Amen? Sa iyong kapwa mananampalataya. Pero kung ang handshake niya, mga minamahal ko, yung loose na mga para bagang walang sigla, alam niyo po yung handshake ng mga talaga napapansin ko, ng mga preachers during annual meetings, mga minamahal ko, hindi nagbabago. Meron pa talagang beso, mga minamahal ko, saying, mga minamahal ko, they miss each other, mga minamahal ko, saying na they care for each other, mga minamahal ko. Yun po talaga dapat. Amen? Giving comfort is a special ministry. Baka hindi po natin alam, mga minamahal ko. Hindi lang special, kundi powerful ministry. Nung si David, mga minamahal ko, ay nangangailangan nito, mga minamahal ko, talagang dapang-dapa na siya. Siya po, mga minamahal ko, ay talagang nasa kalagitnaan, mga minamahal ko, ng kanyang suffering, ng kanyang, pakiramdam niya, nag-iisa, hinanam niya itong comfort, mga minamahal ko, at sad to say, hindi raw niya nasumpungan. Psalms chapter 69 verse 20. Kindly. Praise the Lord. Aklat po ng mga awit, kabanata 69, talata po ay 20. Ito pong nakasulat, kaduwahagihan ay sumira ng aking puso, at ako'y lipos ng kabigatan ng loob. At ako'y naghintay na may maawa sa akin, ngunit wala. At mga aliw, ngunit wala akong masumpungan. Amen. Humahanap si David, si Haring David ng mga aliw. Di ba? Tayo po mga minamahal ko, hallelujah, ay inaasa naman na Panginoon to give comfort. Amen? Sa mga nangangailangan. Pero masyado yata tayong busy, mga minamahal ko. We're consumed, mga minamahal ko, by our own problem and suffering na hindi po yun katwiran. Ay, saka na lamang ako magbibigay ng comfort, Brother Noel. Eto nga mas
Grabe ang aking problema, unahin ko pa ba yung iba? May katwiran tayong ganon. Pero ang sabi nga, go the extra mile of giving comfort sapagkat yan ay isang special and unique calling para sa isang anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Sabi niya, reproach had broken my heart and I am full of heaviness. And I looked for some to take pity, but there was none. And for comforters, but I found no one. Ang sabi, ang lament, ang ibig sabihin mga minamahal ko, yung talagang kalungkutan ni Haring David. So yung mga talagang kapatid na kahit na may binabata na sariling problema, pero nagagawa pa rin nilang mag-comfort, magbigay aliw sa mga kapatid nila. Saludo tayo sa kanila. Amen? Such a special and unique calling, mga minamahal ko, na wala sa lahat ng mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Our workers na mas talagang sila po ang mas nagbabata ng mas mabigat, mga minamahal ko, na gampanin, tungkulin, mga minamahal ko, needs our words of comfort. Amen? Ang sabi nga, mga minamahal ko, kanino sila huhugot ng kalakasan? Tayo humuhugot ng kalakasan sa kanila, pero sila, saan sila huhugot ng kalakasan? Amen? Tayo daw po'y mag-aliwan sa isa't isa. Amen? Para mas magaan, gumaan ang anumang pasan na ating binabata. Ang sakit ng kalingkingan ay sakit ng buong katawan. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. So, wag nating gawing katwiran, excuse. Meron tayong sariling problema, kung minamahal ko, na binabata, kaya't wala tayong oras para mag-aliw o magbigay aliw sa iba. Di ba? Simpleng tapik sa balikat, simpleng mga minamahal, mahigpit na pakikipagkamay ay may malaking nagagawa. Magtitipid pa ba tayo doon? Wala naman pong gastos. Amen? Pero kung makapagpaabot tayo, mga minamahal ko, amen? Ng tulong pinansyal. Amen? Pagkain, damit, mga minamahal ko sa mga nangangailangan, why not? Amen? Pero mga minamahal ko talaga, extra calling nga ito, mga minamahal ko. Hallelujah. Para sa ating lahat, mga minamahal ko. Special na katawagan. Hindi lamang unique, natatanging katawagan, mga minamahal ko. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. 2 Corinthians, 2 Korinto, kabanatang 1, ang talatay 3 hanggang 4. Kindly. Aklat po ng ikalawang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Korinto, kabanatay 1, talatay 3 hanggang 4, talon sa 6. Ito pong nakasulat. Wag muna yung 6 hanggang 4 muna, mga minamahal ko, at sorry, ni-revise ko po yung pagkakahanay ng mga talata. 3 hanggang 4. Purihin nawa ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Hesukristo, ang Ama ng makawaan at Diyos ng buong kaaliwan, na siyang umaaliw sa atin sa lahat ng kapighatian, upang ating maaliw ang nangasa anumang kapighatian sa pamamagitan ng pag-aliw na inialiw din sa atin ng Diyos. Amen. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Being comforted by God, we should also comfort others with the same comfort God had comforted us. Amen? Napakalinaw po ng ibig sabihin ng talatang ito. Ang Diyos na talagang nagbibigay kaaliwan sa lahat. Amen? Gayahin natin. Kumusta, mga minamahal? Yan, sabi ko nga, mga minamahal, parati nating ini-excuse ang ating mga sariling problema. We're consumed by our own problem and suffering na talagang
hindi na tayo mga minamahal ko makapagbigay ng kaaliwan sa iba. Sabi dito mga minamahal ko, who comforted us in all our tribulation, that we may be able to comfort them which are in any trouble by the comfort wherewith we ourselves are comforted of God. Nakatanggap tayo ng aliw mula sa Malapanginan, di po ba? Amen. Sino bang hindi nakatanggap ng comfort mula sa Malapanginoon? Wala naman, di ba? Kaya nga mga the same comfort na natanggap natin sa Malapanginoon, ipamahagi din daw natin. Hindi natin sasarilinin. Kaya nga mga minamahal ko, hallelujah, special at unique calling ito, mga minamahal ko, yung giving of comfort to others. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ano pa, mga minamahal ko, yung mga calling na kuminsan hindi natin napapansin na mahalaga pala. Spending time, mga minamahal ko, spending an extra time for our intercessory prayer. Kumusta? Kumusta yung ating mga buhay panalangin? Nagagawa pa ba natin ipanalangin ang ating pong mga minamahal na mamagulang sa Malapanginoon at ating mga beloved workers, ang mga kapatid na hindi na natin nakakasama o talagang na-consume na rin tayo ng ating very mga minamahal ko yung self-centered prayer na tinatawag. Puro asking prayer. Hindi nga tayo makapag-thank you prayer. Lalo pa kaya yung intercessory prayer. Ano po ba yung intercessory prayer? Panalangin mo para sa iba. Diba? At kung minsan mga nagtataka tayo, mas mabilis pa na natugunan yung panalangin mo sa iba. Bakit nga ba mas mabilis pa? Dahil hindi nga yan self-centered. Usually, mga minamahal ko, kapag inuna nga natin ang pangangailangan ng iba, mga minamahal ko, ay talagang mas nalulugod ang Malapanginoon sa atin. Ano ba itong anak ko? Puro asking prayer na alam ko naman in the first place yung mga kailangan niya. Kuminsan, mga minamahal ko, talagang natuturete na ang Malapanginoon, ang kanyang tenga, puro asking kasi. Nakalimutan na natin magpasalamat. Nakatanggap tayo, mga minamahal ko, hallelujah, ng pagpapala na talagang hindi, mga minamahal ko, umayon doon sa ating kagustuhan. Ang ine-expect natin, mga minamahal ko, 1,000. Dumating lang kasi, Brother Noel, 500. So, inaantay ko pa yung 500 bago ako magpasalamat sa mahal na Panginoon. Ang selfish naman natin, mga minamahal ko. Pagka ganon, mga minamahal ko, hallelujah, sinong Diyos ang malulugod sa ating mga panalangin? Lalo pa kaya na talagang mas mawawalan tayo ng oras para ipanalangin ang iba. Sino po talagang religiously, mga minamahal ko, na talagang nakagagawa ng intercessory prayer sa kanilang mga tahanan, hindi ko na kayo pagtataasin ng kamay. Magsabi ng praise the Lord. Hindi lahat. Hindi po lahat ay makagagawa nito. Kasi special calling po ito. Special ministry na kung minsan mga minamahal ko, doon na lang sa mga prayer warrior, Brother Noel. Hindi ako prayer warrior. Pero hinahanap ito ng Diyos ng mahal na Panginoon sa atin. Ang sabi nga mga inaman ko, manaing, matutong, manaing at mamagitan para sa iba. Amen? Huwag maging makasarili sa ating mga panalangin para kalugdan ng Diyos. Matugunan ng Diyos, mga minamahal ko, hallelujah, nang mas mabilis pa sa 4:00 ang ating mga panalangin. Sabi ko nga kanina,
Ang tagal ng panahon, mga minamahal ko, na talagang nagiging consumer lamang tayo, hindi contributor. Kasi kinukonsume pa natin, pati yung mga panalangin ng mga manggagawa, which is supposed not to be. Kumbaga supposedly mga minamahal ko, dapat mag-contribute na tayo sa panalangin. Amen? Para mga minamahal ko, hindi na tayo magiging burden. Kung until now, mga minamahal, ang tagal mo ng Kristiyano at hindi ka pa natutong, mga minamahal ko, magkaroon, mga minamahal ko, ng intercessory prayer, mga minamahal ko, then hindi ka pa rin contributor until now. Consumer ka pa rin. At talaga nakukonsume mo yung enerhiya ng mga manggagawa. Yung enerhiya ng mahal na pastor na kung saan mga minamahal, hindi na dapat tayo naman ang dumalangin para sa Kanya sapagkat matagal ng panahon na pinag-ukulan tayo ng sakripisyo, ng pananalangin at pag-ayuno. Kaya until now, nandito pa rin tayo. It's our turn, mga minamahal ko, na ipanalangin din naman siya. Pero ika nga, mga minamahal ko, hindi natin nare-realize ang kahalagahan nito. Nagiging makasarili tayo. Wala tayong oras. Talagang nakakonsentrate tayo doon sa kung ano ang mas mainam, mas maigi, mas talagang nakakabuti sa atin. First Timothy chapter 2 verses 1 and 2. Ikalawang Timoteo o unang Timoteo, kabanatang 2, ang talatay 1 hanggang 2. Mga minamahal, praise the Lord. Aklat po ng unang Timoteo, kabanata 2, talatay 1 hanggang 2. Ito po ang nakasulat. Una-una nga sa lahat ng mga bagay ay iniaaral ko na manaig, manalangin, mamagitan at magpasalamat na patungkol sa lahat ng mga tao, ang mga hari at ang lahat na nangasa mataas na kalagayan, upang tayo mga buhay na tahimik at payapa sa buong kabanalan at kahusayan. Amen. Hindi lamang po tinutukoy dito yung mga naluklok na mga government officials. Amen? Malawak po, broad, mga minamahal ko, ang tinutukoy, mga minamahal ko, ng mga talatang ito. For kings and for all that are in authority. Kasi spiritual, mga minamahal ko, na aspeto. Amen? Ang mga namiminuno sa atin, ang mga nangangalaga sa atin pong mga espiritual. Mamagitan, manaing, manalangin, amen, at magpasalamat para sa iba. Intercessory. Hindi lamang ito, mga minamahal ko, gawain ng prayer warrior na ikinakatwiran natin, Brother Noel, hindi ako prayer warrior eh. Hindi ko yan katawagan. Pero mga minamahal ko, hallelujah, hindi po magastos. Amen? Na talagang mag-invest ng oras, panahon, mga minamahal, para ipanalangin ang iba. Amen? Amen? Ang atin lamang mabanggit sa ating mga panalangin, Panginoon, bigyan mo ng patuloy na kalakasan at kalusugan ng aming pong minamahal na ebanghelista. Ingatan mo sa mga paglalakbay ang kanila pong mga minamahal na mga anak. Bigyan mo ng kalakasan ang aping mga minamahal na mamanggagawa. Kagalakan sa kanilang puso na manatili sila sa kanilang katawagan. Malaking bagay po yun. Amen? Kaysa mga minamahal ko, talagang na-consume mo na. Exhausted na ang iyong buhay panalangin doon sa personal. At yung mga sarili mong kahilingan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Discover and enjoy. Ibig sabihin yan, mga minamahal, kung manatili tayo at pagyamanin natin, ano mang katawagan meron tayo. Sabi ng ating beloved Sister Vines nung nakaraang Sunday, habang siya po ay nagpapatoo, habang gusto niyang lumihis sa kanyang tunay na katawagan, amen? Anong nangyari? Pinalalahanan siya ng mga Panginoon. Amen? Kasi ito yung makapagbibigay talaga sa atin ng hindi masukat na kagalakan
unspeakable joy. Whenever, mga minamahal ko, talagang manatili tayo doon sa ating calling, ating katawagan, dito tayo nagkakaroon ng fulfillment sa buhay. Amen? Buhay spiritual na siyang pinakamalaga. Amen? Hindi lahat nagsabi ng amen. Salvation is the greatest matter of importance. Ang sabi ng ating mahal na pastor, amen? Amen? So yun talaga, mga minamahal ko, paglaanan po natin, mga minamahal ko, ng prioridad sa buhay. Discover and enjoy. Hindi na tayo mahihirapan pa sapagkat, mga minamahal ko, kung atin lamang masagot yung mga katanungan, anong nakapagbibigay sa akin ng excitement? Anong nakapagpapasaya sa akin? Anong nakapagbibigay ng kompletong, mga minamahal ko, fulfillment sa akin, mga minamahal ko? Ano ba? Yung ating mga aspirations ba? Yung mga ating mga dreams ba? Hindi naman eh. Dito, di ba? Dito nagkaroon ng kulay at kahulugan ang ating mga buhay. Habang pinupurso natin ang ating po mga calling na talagang what God has intended for us. Saan tayo idinako ng Panginoon sa Kanyang banal na iglesia? Ano ang gampanin natin na unique, na mga minamahal ko talagang makapag-contribute tayo para manatiling nakatayo ang iglesia ng Diyos? Ngayon may kinakaharap tayong krusada. Ang pinakasusi, mga minamahal ko, alam na po natin, di ba? Kung wala tayong kakayahan na contribute financially, ano po yung inaasahan sa atin? That we become, mga minamahal ko, hallelujah, part, mga minamahal ko, doon sa pagsasakripisyo ng kanyang iglesia. Fasting and prayer. Ano po ba, mga minamahal ko? Ano pa ba, mga minamahal ko, ang pinakamahalaga, kundi yung dalawa? Para talagang mabura o talagang magiba ang stronghold ng kaaway. Gumagawa ang kaaway ng hadlang para hindi matuloy, mga minamahal ko, hallelujah, ang mga programa ng Diyos. Pero ang sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, habang tayo gumagawa, sumusunod, tumutugon sa panawagan ng Diyos kung anong ating katawagan talaga, then, mga minamahal ko, hallelujah, tatayo ang iglesia. Amen? At isa sa katuparan, amen, yung tinatawag, mga minamahal ko, hallelujah, na kanya pong, mga minamahal ko, katawagan na ipamalakaya ang ebanghelyo sa buong kinapal. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Last verse po na po natin, mga minamahal ko, unang Pedro, 1 Peter chapter 4 verse 10, mga minamahal ko, hallelujah. Pag natin ipagdamot ang mga talentong ito, ang mga gifts na talagang binigay ng mga Panginoon para tayo po, mga minamahal ko, mapakinabangan ng gusto. Amen? Ang sabi nga, we're fitted together, mga minamahal ko, na talagang gaano man ka-unique ang ating katawagan, mga minamahal ko, tayo po'y talagang pinagsama-sama para mabuo ang isang katawan. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Aklat po ng unang Pedro, kabanata 4, talata po ay 10. Ito pong nakasulat, na ayon sa kaloob na tinanggap ng bawat isa, ay ipaglingkod sa inyo-inyo rin, na gaya ng mabubuting katiwala ng masaganang biyaya ng Diyos. Amen. Sabi dito, as every man had received the gift, even so minister the same one to another, as a good stewards of the manifold grace of God. Na ayon sa kaloob na tinanggap ng bawat isa, ay ipaglingkod sa inyo rin, na gaya ng mabubuting katiwala ng masaganang biyaya ng Diyos. Amen? Ano bang ipinagkatiwalang kaloob? Gift. Talent na meron ka ngayon, huwag mong ipagdamot. Ipaggamit mo ng husto
Excel in your ministry. Amen? Do the extra effort to comfort those who are afflicted. Sa mga nangalulumbay, sa mga merong binabatang mga trials at mga kapigatian sa buhay, huwag mong ipagdamot yung simpleng tapik mo, yung simpleng pangungumusta mo, amen? Yung maigpit na handshake mo, mga minamahal ko, hallelujah. Yung tulong mo, huwag mong ipagdamot, mga minamahal ko. Yung intercessory prayer mo, huwag mong ipagdamot, mga minamahal ko, amen? Lalo na, mga minamahal ko, yung contributions mo, anumang merong sakripisyo, anumang merong burden ng church. Amen? Anumang programa ng church, mga minamahal ko, para sa ikalalago in building His kingdom. Itong pagkukrusada ay part ng kingdom building ng mahal na Panginoon. Hanapin ang kanyang mga nawawaglit na tupa. It's not hard, it's not difficult to discover. Amen? And enjoy our unique calling na sinasabi ng ating pong tema. Tayo po lahat, mga minamahal ko, ito mayo. At tayo ba'y umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Until my calling is fulfilled. If you ask me for Hallelujah. I give it. Hindi tumitigil ang mga Panginoon na kumatok sa ating pumwapis. Sacrifice, I will obey. Ang tagal ng panahon. And until now, pinag-aantay pa rin natin siya. Ano ba? Ano bang nagpipigil sa atin? Natanggihan. At huwag paunlakan ang panawagan ng Diyos. Sabi, ang daming aanihin, subalit kakaunti ang mga manggagawa. I commit my trust in you, for you deserve it. I do not prepare the guidance of your hand. Hallelujah, hallelujah. You are here, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, here I am. For you place your holy word Ganitong inaasahan naman ng Panginoon. Na kapag ka tayo tinatawag, the book of truth is here I am, Lord. my heart. Use me. Hindi yung mga minamahal mo, tanggihan natin at sabihin natin sa mga Panginoon. Mga Panginoon, pumili ka na lamang ng iba. Ayokong magpagamit. And I long To do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord,
Magsasabi tayo sa mga Panginoon, Lord, I'm not yet ready. Hindi pa ako handa sa aking katawan. So, kailan tayo magiging handa? Kung kailan huli na ang lahat. Kung kailan, mga minamahal ko, hallelujah, wala na tayong lakas. Kung kailan, mga minamahal ko, hallelujah, tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay wala nang magiging silbi. Saan ba tayo nakakuha ng kompletong fulfillment sa buhay? Saan tayo nagiging mas masaya? Mas nakakaramdam ng grabing kagala? Saan tayo na-excite? Ito yung mga katanungan, mga minamahal na pinost para sagutin po natin. Kung kontento na tayo, mga minamahal ko, sa tagapalakpak na lamang, then ano magiging, mga minamahal ko, hallelujah, kahulugan? Ano magiging katamisan? Ano magiging ingrediente ng ating buhay? Nakakaramdam ba tayo, mga minamahal, ng kapaguran, ng pananawa, sapagkat hindi natin tinutugon ang panawagan na ito ng Panginoon sa bawat isa? And until now, nakakalungkot, pinag-aantay natin. And who are we? Pagantayin siya, mga minamahal ko. Hanggat hindi tayo sumusunod, mga minamahal ko, hindi magiging masaya, kumpleto ang ating pong mga buhay. Ulitin po natin, mga minamahal ko. Awitan natin po muli. Ano po pinakababalabay? Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, here I am. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Tayo po, mga minamahal, ko'y dumako sa ating mga kanya-kanyang pangangailangan. Bukas ang pandinig ng mga Panginoon. Hallelujah. Siya'y madaling panaingan. Amen? At kung tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay may pangangailangan sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Hindi maiksi ang kamay ng mga Panginoon na abutin ito. Ngunit atin lamang pong bigyan ng halaga, atin pong napag-aralan. Amen? Hindi tayo pwedeng maging makasarili, mga minamahal ko, na habang hallelujah, gusto natin, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang tugunin ng mga Panginoon ang ating mga pangangailangan, ngunit tumatanggi tayong patuloy sa kanyang panawag para sa atin. Then it's a one-sided. Hindi tayo nagiging makatarungan. Amen? Mga binamahal ko, hallelujah. Dumalangin tayo, mga binamahal ko, hallelujah. Sa ating pinakamamahal, Panginoon, unahin muna natin, hallelujah, nabagit ang intercessory prayer, ang panalangin para sa iba.
Sa ating po minamahal na Evangelista Will Estrada Almeda, sampu ng kanyang mamahal sa buhay. Kasama ng ating po mga minamahal na mga manggagawa. At ating po minamahal na mga kapatiran na hindi po natin kapiling sa ngayon. Hallelujah, dakilang Diyos sa mga banal po kapangyarihan sa lahat. Wala Panginoon, turuan mo po ang ating mga puso, dawag mga pagod para ipanalangin ng iba. Magkaroon ng extra time. Hallelujah. Para sa kapakanan ng aming mga minamahal na mga kapatid. Especially ang mga namiminuno sa amin. Aming beloved Evangelist Will Estrada Almeda. Wala Panginoon, sa mga kaluluwang ililigtas mo sa aming napipintot, hallelujah, kinakaharap na krusada. Sa pangalan ng Jesus. Sa pangalan ng Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Para naman sa ating mga personal intentions, mga minamahal ko, ipatong po natin ating mga kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kung pagbibisyo, pagmumura, kaliwang kamay, ipatong po natin sa ating mga bibig, habang ating mga kanang kamay ay nakapatong para sa ating mga ulunan. Isipin po natin ang ating minamahal Evangelista Will Estrada Almeda ang naglayhans po sa atin. Let us all pray. Dakilang Diyos sa mga banal, makapangyarihan sa lahat. Malapag Panginoong Isus, hallelujah. Sa iyong makapangyarihang pangalan, Jesus, sa aming sama-samang pinapalayas, sinasaway anumang uri ng demonyong mga karamdaman, mga kahirapan, mga bisyo, maalipin pa sa amin. Kami pipalayain mo, wala Panginoon, hallelujah. Demons of leukemia, TB, diabetes, cancer, prostate cancer, hallelujah. Skin diseases cast out in the mighty name of Jesus. Poverty cast out in Jesus' name. Be spiritually blessed in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. Pagpalain mo po ang aming nalalapit na krusada sa dako ng kulyon in Jesus' name. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Lahat ay sumigaw ng praise the Lord. The top of our voices, let us all jump. Tayo po lahat ay lumukso. 3 beses mga minamahal ko. Sabay sigaw ng katagang hallelujah. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayo. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Praise the mighty name of Jesus. At tayo po darako sa ating po mga mahalagang announcement. Mga minamahal ko, narito po ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Atin po munang muling palakpakan ng malakas mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother Noel Braganza. At maraming pong salamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kanyang banal na salita na ating pong napakinggan at napag-aralan sa araw na ito. Amen. At sa kapahintulutan lamang po ng ating pong beloved ordained preacher, ako po ay nagpapabot muli ng pinakamataas na papuri, paglalwalhati, pagdadakila, pasasalamat, pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamalaping Diyos po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang hapon po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, atin pong ipinapabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved and honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved elders, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating pong beloved preacher, Kuya Boboy niya, amen. Ating pong, at sa kanila pong katuwang po, ating pong beloved Sister Active Vines here, praise the Lord, at sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, maging sa ating pong YouTube channel, amen, at sa ating pong mga minamalamang baguhan. Kung meron po, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamalapang Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, amen. At atin din pong ako po ay nagpapabot ng pagbati, taos pusong pagbati, amen, ng happy birthday po sa ating pong beloved sister Ate Bay here, praise the Lord. Patuloy po kayong pagpalain ng ating dakilang Diyos, bigyan ng kalakasan, kalusugan, ng physical na patawan, patuloy na panghawakan, amen, patnubayan, gabayan, amen, sila pong dalawa ng ating pong beloved ordained preacher upang patuloy po na mayroon pong mag-guide po sa amin, amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At bago po tayo
magtuloy-tuloy po sa announcement, praise the Lord, ay tumako po muna tayo sa ating pong special offerings po, mga minamahal. Amen? Ang ating special offerings po, mga minamahal, ito po ay para po sa krusada po, mga minamahal. Amen? Kapag sinabing krusada, hindi po biro, mga minamahal. Amen? Hindi po tayo nagbibiro, hindi po ito biro, mga minamahal. Talagang napakaseryoso po, mga minamahal. Sapagkat ito po ay winning soul po, mga minamahal. Amen? Ito po ay ating pong ipagwawagi, mga minamahal. Amen? Ating aagawin ang mga kaluluwa, mga minamahal. Amen? Ng ating mga minamahal na kababayan sa kamay ng kaaway ng ating pong pinakamamalapay. Sa unang dalangin po ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen? At talagang ito po, kailangan talaga, nangangailangan po ng malaking halaga po, mga minamahal. Amen? So mga hindi po, walang kakayanang mag-contribute, sabi nga po ng ating beloved ordained preacher, sa financial, mga minamahal, ay daanin po natin sa fasting, prayer, at sa pagpupuri po, mga minamahal. Amen? Inuulit po, mga minamahal, ang iyong lingkod, hindi po biro. Talagang ito po ay seryosong bagay po, mga minamahal. Amen? At sa mga minamahal na mga kakayahan, mga minamahal, kapag kayo po ay nagbigay, mga minamahal, amen? Pagpapalain po kayong lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Wala man kayo doon sa lugar ng krusada, mga minamahal. Subalit sa tulong na inyong talagang ibinigay sa gawain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hindi po kayo nagbibigay sa tao, mga minamahal. Amen? Hindi po tao ang ating pinaglilingkuran, kundi Diyos mismo, mga minamahal. Amen? Yung pagwawagi ng kaluluwa, mga minamahal, ito yung ating tungkulin, mga minamahal. Ito yung ating calling, mga minamahal. Amen? Kayo po ay bahagi, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Atin pong i-update, mga minamahal, yung ating pong special offerings, mga minamahal. Noong May 29, Sunday, tayo po ay nakalikom ng 1,243 pesos, mga minamahal. Amen? June 1, Wednesday, 239. June 3, Friday, mga minamahal, 322 pesos, mga minamahal. At may nag-pledge po, mga minamahal, ng 1,000 nung Holy Supper po, mga minamahal. Amen? Hindi na po natin babanggitin ang pangalan, mga minamahal, sapagkat sabi nga po, kapag nagbigay ka, yung nagbigay ang kanan, huwag nang malaman ng kaliwa. Ng kaliwa, hindi na dapat malaman pa ng kanan, mga minamahal. Amen? Bahala po ang mahal na Panginoon na magbalik, mga minamahal, ng pagpapala sa mga tunay. Amen? Sa mga tunay na mapagbigay, na may bukas na puso, mga minamahal. Amen? At ang total po, mga minamahal, ay 2,704 pesos, mga minamahal. Amen? Mahal po ang pamasahe sa barko, mga minamahal. Amen? Ang isang tao, inaabot po ng 100 o 2,000 ang isa po, mga minamahal. Amen? Tingnan niyo po, mga minamahal. Kailangan talagang maging katuwang talaga tayo, mga minamahal. Amen? Sino po ba ang magtutulungan, mga minamahal? Amen? Wala pong ibang sumusuporta sa atin, wala pong ibang galing ng ibang bansa, ibang kulay, mga minamahal. Amen? Kundi tayo rin po, mga minamahal, pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ating ihanda po, mga minamahal, yung ating pong ipagkakaloob, mga minamahal. Amen? At ating pong binibigay pong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother, Saldi de Guzman, upang ipanalangin po yung ating pong ipagkakaloob sa ating pong special offering. Praise the Lord. Praise the Lord. Dumalangin po tayo, mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, banal Diyos na nakapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Kristo. Narito po kami, mahal na Panginoon, sa bahagi ng pagbibigay ng aming special offering, mahal na Panginoon. Inatang mo sa amin, mahal na Panginoon, sa pamamalakay ng kaluluwa sa huling araw na ito ng mga panganib, mahal na Panginoon. Ang banal na krusada, mahal na Panginoon, yung banal na krusada sa Palawan, mahal na Panginoon, nagaganapin, mahal na Panginoon. Aming inihiling, mahal na Panginoon, tagumpay nito, mahal na Panginoon, ay tagumpay ng lahat yung mga anak. Kaya narito po nagagalak ng labis yung mga anak, mga inatang mo sa amin sa pamamalakay ng kaluwa ng pagbibigay na ito. Kaya Diyos, pagpalain mo po yung mga anak sa lahat ng bagay, mahal na Panginoon, maging sa pagtulong, mahal na Panginoon, upang lahat yung mga anak magamit mo sa dakila mong layunin, mahal na Panginoon. Sa lahat ng uri ng pagpapala, idali mo po, mahal na Panginoon, sa lahat ng iyong mga anak. Upang mahal na Panginoon, ang ninanais mo, mahal na Panginoon, sa mundong ito, hindi lamang sa lugar kung saan man, mahal na, kundi sa lahat ng dako, mahal na Panginoon, sapagkat pinaikli mo ang panahon, mahal na Panginoon. Kaya Diyos, lubos mong pagpalain ng iyong mga anak, mahal na Panginoon,
Salamat po, mahal na Panginoon namin, dinadalangin po sa iyong dakilang kabagan lahat na ito sa pangkalatang panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Will Disnadal Mendoza. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen po. If you Praise the Lord. Magmarcha na lamang po tayo sa gitna, mga He minamahal. will give some more to you, some more to you, some more to you. If you give unto the Lord, He will give some more to you. He will give some more to you, some more to you, some more to you. If you give unto the Lord, He will give some more to you. He will give some more to you. Some more to you. Much more to you. Much more to you. Much more to you. If you give unto the Lord, He will give some more to you. He will give some more to you. He will give some more to you. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ating pong palakpakan muli ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. God bless po, mga minamahal. Ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus ang magbalik po. Amen. A billion trillion times sa bawat talagang mapagbigay na mga puso. Amen. Mga anak ng Diyos. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo sa ating mga announcement. Meron po ba tayong mga minamahal na mga baguhan? Meron po ba tayong mga minamahal na mga bisita? Itaas po yung ating kamay. Praise the Lord. Atin po silang patanggapin. Praise the Lord. At kindly po sa ating pong mga beloved choir, lapitan po natin, i-assist po natin yung ating pong beloved kapatid. Amen. Praise the Lord. Doon po sa likod, beloved sister po. Kindly po. Praise the Lord. Meron po. Meron pong baguhan? Wala. Tuloy-tuloy na po tayo sa ating pong announcement, mga minamahal. Amen. 3 times a week po, mga minamahal, ating pong regular na pananambahan. Amen. Regular na pananambahan ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, mga minamahal. Amen. Tuwing araw po ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Amen. Tuwing araw po ng Miyerkules, 1:00 hanggang 5:30 ng hapon, at tuwing araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship. Amen. Kahit magsisimula po ng 9:00 ng gabi at matatapos po ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, magsisimula po ng 9:00 ng umaga at matatapos po ng 4:00 ng hapon. Amen. At ito po, mga minamahal, ay idinadaos po sa 157 Barangay Baybay Mamarlao, Along Palaming Road po, mga minamahal. Amen. At tuloy-tuloy pa rin po yung ating pong Bible study, mga minamahal, sa lugar po ng Barangay Tibag, amen, Tamundong Residence po, mga minamahal, amen. Tuwing araw po yan ng Martes, 3:00 hanggang 5:00 po ng hapon po, mga minamahal, amen. Manood po tayo ng programa ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, PTB8 po, dito po sa dako po ng Pangasinan, mga minamahal, amen. Sa araw po ng Sabado, 10:30 ng gabi hanggang 12:15 ng madaling araw po ng Linggo, mga minamahal. Amen. 10 piso, 5 piso, ating pong idaan dyan po sa information para po yan sa ating pong TV program and radio program, mga minamahal. Amen. Ating pong i-share yung ating pong Facebook live streaming. Amen. JMCIM San Carlos, Pangasinan, mga minamahal. Yan po yung ating pong Facebook page, mga minamahal. Amen. At yung ating pong YouTube channel, mga minamahal, JMCIM San Carlos City, Pangasinan, mga minamahal. Mag-subscribe po tayo, mga minamahal. Ating pong suportahan yung ating pong YouTube channel ng JMCIM San Carlos City, Pangasinan Outreach, mga minamahal. Amen. At i-like na rin po natin at i-click po natin yung notification bell upang lagi po tayong updated sa bagong ilalabas lagi po ng JMCIM San Carlos City, Pangasinan po. Meron po tayong counseling, mga minamahal, amen, sa mga beloved brothers po. Lumapit lamang po tayo sa ating pong beloved ordained preacher sa kanila pong luhuran. Amen. Handa po nila kayong paglingkuran. Sa ating pong mga beloved sister, doon po sa kinaupuan po ng ating pong beloved sister at Divine here, mga minamahal. Sa mga nais magpalehan, pumunta na lamang po sa harap po, mga minamahal. Amen. At maghayo po tayo, mga minamahal. Amen. Atin pong
isama ating pong mga loved ones, kaibigan, mga kapitbahay, mga katrabaho, mga minamahal. Isama po natin sila sa gawain po ng ating pong pinakamamahal Jesus. At ipalo po natin yung ating pong mga minamahal na kapatid na hindi na po natin nakakasama sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Amen? At kabilin-bilinan po ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen? Nais nating makatiyak ng buhay na walang hanggan sa piling po ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Huwag po tayong umabsent, mga minamahal. Amen? Dumalo po tayo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. Isama na rin po natin ang Bible study, more praising, more blessing, mga minamahal. Amen? At kung wala na po tayo nakalimutan, praise the Lord po. Praise the Lord. Tayo na po ay tumayo. Mga minamahal, tayo na po tumayo at tayo na po ay magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Sa tagumpay na pinagkalo po sa atin ang ating pong pinakamamahal na Jesus sa araw na ito. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus at ako na rin po, mga minamahal, ang mananalangin. Ating ipikit dalawang mata, itaas nating dalawang kamay, mga minamahal, makipag-usap tayo sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dahil mapagpala namin Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Distrada Almeida, maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa paglangit mo sa bawat yugto ng aming pananambahan sa araw nito, mula sa mga papuring awitin, joyful, solemn, sa mga buhay na patotoo na inihayag ng mga pinagpalang mga anak, nagsilbing karagdagan sa aming pananampalataya, sa mga papuring awitin, alay sa iyo, ng pinagpalang mga awit, hallelujah, sa pagkilot mo sa aming kalagitnaan, iyong ibinuhos ang iyong matamis at banal na presensya sa aming pagbibigay ng aming kasampung bahagi handog. Patuloy mo po kaming tinuturuan maging matapat, mahal na Jesus. Maraming pong salamat, hallelujah, at maging sa aming special offerings, at higit sa lahat, mahal na Jesus, sa paglangis mo sa iyong banal na salita na dinala po ng pinagpalang mga aral sa araw na ito, nagsilbing pagkain ng aming nagugutom na kaluluwa, at sa aming pansamantalang pag-iwahiwalay, mahal na Jesus, kung paano mo po kami idinako ng maluwalhati sa lugar na ito, umalapeng Jesus, hallelujah. Ganun din po sa aming pansamantalang paghiwa-hiwalay sa pag-uwi namin sa kanya-kanya namin tahanan. Pag-ingatan mo po kami, paratingin mo po kami ng maluwalhati, balutin mo po kami ng iyong banal na dugo, manatili po sa amin ang iyong matamis at banal na presensya, panghawakan mo po kami, umalapeng Jesus, hallelujah, at patuloy mo po kaming ibalik, hallelujah, sa iyong banal na gawain, araw ng Biyernes at Linggo, ang Miyerkules, mahal na Jesus, hallelujah. Ito pong aming samot dalangin. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Magkamayan po tayo, mga minamahal. We love you in the mighty name of our dear Jesus, but dear Jesus love us more. Praise the Lord.